nakita ko magkasama sila nagde-date, anong iisipin ko dun, 'di ba? Ang sa'kin lang, hindi mo naman kailangan i-deny, eh. Marami na nakapagsabi sa'kin. Naiintindihan kita, Ann, dahil pinagtaksi lang ka ng sarili mong kaibigan, eh. Ramdam mo na yung betrayal na pakiramdam, masakit yan, eh. Yeah, actually yun yung word na sinasabi sa'kin, binitray niya daw ako. Tama ba? Itatag ko to na ka-MU mo na yung guy. Umamin kasi ako sa kanya. Ano sabi Nagsabi niya? ako sa kanya, sinabi ko talaga sa kanya na I'm very grateful na nandyan ka, nakakausap ko. Nung super depressed, just depressed ako that time since I needed someone to comfort me. Parang nababali mo yung lungkot na nararamdaman ko nung nawala yung mom ko. Close din siya sa amin eh. Actually, kalala siya ng mom ko. So, yun. Kung sakaling nagpasintabi sa'yo itong friend mo, sinabi niya sa'yo na nag-uusap pa ba kayo ni Reddy? Kasi mukhang nagmamabutihang loob na kami, nakakapag-usap kami. Matatanggap mo ba, Ayn? Yes.